Nasaya atmosphere at dapat latakang kanayon nga agububra. Tagalog ka, Tagalog. Ah, Tagalog. Okay. Okay, sige ka. Ang flood control namin dito sa Barangay San Marcos, sir, kasalukuyan ginagawa ngayon. Meron mga trabahador na gumagawa araw-araw. Pero ano yung nakikita mo, yung paggawa nila, itong flood control nyo, sir? Maganda naman ang trabaho nila, sir. Ang inaano lang namin mga barangay official, parang yung kukunti lang ang mga taong gumagawa. Kaya pagka may ulan na malakas, siyempre lalaki yung tubig sa creek. Kaya yung mga ginagawa nila medyo na naman, nag-i-slide na naman. Oo, kaya hinihiling namin sa kontraktor na kung maaari lang sana dagdagan nila ng manpower dahil sila rin ang pabor doon dahil kung uulan kagaya ng sinabi ko, ang inaano nilang ang mga inaano nilang nilalagay na pang backfill, nahuhulog na naman sa loob ng creek, inaanod na naman ng tubig. Kumusta na po yung dati, yung nasira nung may malakas na bagyo dito sa probinsya, sa Ilocos Norte? Oo, sir. Nung 2024, dyan sila nag-umpisa ang unang project na flood control. Pero yung sinabi nila na unang project, tapos na. Pagkatapos ng mga ilan araw, dumating ang bagyo at saka malakas na ulan. Kaya halos nasira lahat. Pero sa ngayon na, sir, yung nasira noon, nagawa na naman. Pero itong susunod na sabi nila na ibang budget ito, kasalukuyang ginagawa ngayon. Gaano ka risko itong flood control nung nawasak dahil sa malakas na alon ng tubig dito kasi meron yatang bahay na halos magiba na? Yung unang flood control na ginawa nila, sir, walang bahay. Itong susunod, may mga bahay na sa tabi ng ilog. Kaya nag-aalala kami baka kung hindi nila magawa agad, pagkatapos may dumating na kalamidad na bagyo, malakas na ulan, baka mahulog yung bahay sa creek. Pero ginagawa na ngayon sa mismong tapat ng bahay na sinasabi ko. Okay. Sir, kaano katagal itong proyekto na since nag-umpisa hanggang ngayon? Mayroon ba siyang sinabi yung mga kontraktor kung kailan matapos ng mga flood control? Oo, sir. Itong pangalawang project na bigyan ng budget, nag-umpisa na bago eleksyon, local election. Hanggang ngayon ginagawa pa, halos sa kalahati pa lang ang natapos nila. Kaya tinanong ko nung nag-uusap-usap kami sa Sangguniang Bayan sa munisipyo, tinanong ko kung kailan ng deadline, kung kailan matatapos ito. Sabi nila September 2. Kaya nasabi ko sa mga kontraktor noon at saka sa DPWH, kahit lagyan nyo ng 50 tao araw-araw, hindi nyo matapos hanggang September. Kaya kung maaari, dagdagan nyo ng mga tao ninyo dahil kayo rin ang mawawalan ng pag masira yung pagdating ng bagyo. Kaya meron malakas na ulan, masisira na naman yung ginagawa ninyo dahil napaka-bagal ninyong gumawa. Ngayon, naka-risk na po yung mga residente dito sa Payasan. Oo, pinag-usapan pa namin noon, sir,
na paano yung bahay kung sakali madisgrasya yung bahay. Di babayaran ninyo? Sabi namin, yan ang hindi nila nasagot. Pero sigurado kung talagang madisgrasya yung mga bahay, ibang usapan na yun. Saya ang sabi ng DPWH, sir. So, DPWH with contractor ang nakikipag-usap sa inyo nun, sir? Oo, yung Megapolitan, mga engineer ang nagpunta noon, sir. Tapos, second district ng DPWH, sir? Oo, Bombo Roger.